Halos 12,000 kaso ng cybercrime ang iniimbestigahan ng pulisya. Kabilang dyan ang mga kaso ng pangahak sa mga digital wallet, identity theft at estafa. Unang balita si Joseph Moro. Ngayong digital na ang buhay ng maraming Pilipino, talamak na rin ang mga digital na paraan ng panloloko. Sa loob lamang ng isang dekada mula sa 149 cybercrime cases lamang noong 2013, halos 12,000 ang mga iniimbestigahan ngayong taon ng PNP Anti-Cybercrime Group. Ngayong taon, pinakamarami sa mga kasong hawak nila ay swindling o estafa, kasunod ng hacking at computer-related identity theft. Tipong kahit mga account ng mga sikat pwede ring ma-hack at magamit sa kalukuhan. Nahihirapan tuloy ako ibalik ang aking Facebook dahil sa hacker na yan. Ako mag-ingat ang lahat sa hacker. Mga walang hiyayang mga yan. Magpapasko na naman at ayon sa PNP Anti-Cybercrime Group, inaasahan na nila na yung mga kawatan, yung mga manloloko, mga scammer, magpipiesta na naman. Siyempre may mga bonuses and everything, so maraming pera ang tao. Makakaiwas sa cybercrime kung laging mag-iingat at alam ang mga dapat gawin. Si Jean tinawagan ang di niya kilalang number. Meron daw unauthorized transaction sa kanyang digital wallet. Kailangan daw na i-freeze yung account ko for few minutes kasi gagawin daw nila ng security. Pero nanghingi na ang kanyang birthday, mobile pin o MPIN at one-time password o OTP para umunong ma-activate ang kanyang bagong PIN. Naging wais si Jean. I'm so sorry, pero hindi niyo kami mapupul. I will never give you my MPIN or I will never give you any kind of OTP. Pasensya na kuya, if you want to scam, scam another one. See, done eh. Scammer. Sabi ng PNP, kung hindi hinahack ang digital wallet, ito mismo ang nagagamit sa krimen. Ang GCash may PIN at OTP at sa Disyembre, i-require na nilang mag-live video ng mukha para ma-verify na ikaw ang may-ari ng account na binubuksan mo sa kasalukuyang device man o sa iba. Kami nagtatangkang gumamit ng device mo. Kung sino ka, ikaw may-ari ng account, ikaw lang ang kaya magbukas ng sarili mong account. Sabi naman ng Grab na may digital wallet service na GrabPay, may multi-layered protection din daw silang ipinatutupad tulad ng mga biometric authentication para masigurong ligtas ang mga transaksyon. Hindi raw sila kailanman magpapadala ng mga links sa mga text at email. I-report daw agad kung makakatanggap. Ayon naman sa Maya na isa ring digital wallet at bangko, meron din silang multi-factor authentication tulad ng fingerprint at face authentication. Gumagamit din daw sila ng artificial intelligence o AI para ma-validate ang mga customer. Payo naman ng Meta, ang kumpanya sa likod ng Facebook at Instagram, iwasang gumamit ng pangalan, phone number, birthday o address para sa passwords. Dapat kompleks o hindi simple ang kombinasyon ng characters at hanggat maaari, ugaliing magpalit ng password kada 6 na buwan. Kapag naloko, maaari magsumbong sa PNP ACG. Ilan sa mga hihinging dokumento ay ang kopya ng pag-uusap at mga resibo ng transaksyon. Mag-a-apply ang PNP ACG ng warrant to disclose computer data sa korte. Once this is granted, ayan na, pwede na naming pumunta kung anong establishment yon, whether banks or digital wallets. Then they would reveal to us the name kung meron. Kung postpaid, diba? Kasi definitely registered yon. But yun nga, kung prepaid, hindi. Tila nagmamadali na rin daw ang mga scammer dahil mas mahirap na kapag umiral na ang SIM Registration Act na magre-require na irehistro maging prepaid SIM cards. Ginagawa pa ang implementing rules and regulations nito. Ito ang unang balita, Joseph Morong para sa GMA Integrated News. Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscasts sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.